Kailangan na mag-vlog. Hi ka muna. Oh, hihiya. Huwag ka mahiya. Ha? Hindi ka prepared? Dapat prepared palagi. Yes, si Salvi masaag. Send location. Send location. Hi guys, so we're currently here at BGC with Sir Ark and Salve. Hi! Tandaan nyo yan kasi makamawala yan. Samahan niyo po kami sa araw Balik-balik. Yeah. Wala na. Samahan niyo po kami sa ano? Isang araw ng paglilibot dito sa BGC. Picture de Rizal. O bakit Picture de Rizal? Ay, ding tayo pong may. Pero katutong na ano ba? May water bitaw. Ah, dere? Ah, speakers. Pina-Itali. Hindi na tapad na yung later ka ng kuhan. Coffee shop. Percent, oh. Lakaw sa likod, may model sa. Tuyok nga. We're wondering if we can still see the Saw tree, pero I don't think it's already there because the concert's done. Day 1 is already done yesterday. So let's walking na lang ta, pang Strava. Di ba mag-Strava? Mag-Strava mo dito sa BGC. 7 Street na sa Vikings. Asan ang Vikings? So unfortunately, wala na yung Saw tree dito sa BGC. Hindi na naabutan namin mga 18. So kayo maghahanap na lang kami ng pagkain. Ang kainan pala. Maghanap. Ang hirap maghanap daw. So may cravings niyo eh. Ako cravings kay sinigang man. Wala mo manok eh. What is that eh? So there's an event for JISULIFE here. Libre naman ka eh. May libre nga JISULIFE dito eh. Basta na libre oh. Na claiming area. Baka may libreng JISULIFE. So, sige, ano na may gawas? Limo. 20 minutes ko may registration. Registration fee? Naman mo mga vlog doon?
Sayaon ba? Bonfire, right? Itadakimasu! Naram ta sa kanang kuan eh. Sa J-Mall. Bento-bento nga kuan. Station. Diba? Ang pig kay station po. Topi-topi ang mo. Tama nga ta. Let's go. Ocean gani. Kamaya ko ni mo kuan. AB. AB Katsudon mo na siya. Sabi ko na ng cake ng crab. Ano? Dito yung makarang tapos sa ilang lens. Concert. Ha? Okay kayo? Ako diyan karo kayo. Go, oh. Mura mag-resort ng heaven. Subos langit. Yeah. Hello. 16 ounce and then Spanish latte ice. Thank you. Hey guys, so we're currently here at Present Arabica and BGC. Dito kami nakaano ngayon, no? I have Spanish latte and he has matcha latte. Hey guys, sa attempt namin na pagpunta sa MOA, nakarating kami sa market. Kasi hindi namin alam kung saan daan or sasakyan papuntang ano. So nag-commute kami maaga pa daw. So ngayon napunta kami sa market. Si auntie napagod. Kuinom muna kami ng tubig guys. Bili ng tubig. May event dito guys. TikTok shop. May event na TikTok shop birthday. Dami-dami palang tao dito sa Bisaya. Nagkarag tao dito sa market eh. Kung sa kamingaw sa BGC, mau sa kasaba dito sa market. Dami mga tinda oh. Ha? Dami mga tinda, baka may JISULIFE dyan. JISULIFE baka naman, sponsoran nyo kami. So hahanapin namin guys yung bus 13 papuntang Buendia para makarating sa Buendia. Tapos doon, sasakay ata kami papuntang Taft. Hindi, ewan. Basta, let's go guys. Ewan. Pwede mo magtanong, pwede mo sasakyan pa papuntang Buendia? Ay, wala ba? MRT Ayala Station lang po to. MRT station? MRT station. Sa MRT Ayala Station lang. Doon. Hindi po. Okay na. Struggle is dito. Ako dito sa Manila guys. To get more. Yeah, commute pa mo. Commute pa more. So we're here at 1 Ayala. Hi guys. Bus na naman, papuntang MOA. Let's go. Finally, makauwi na po kami. Finally. Ato bagaimana padung?
Finally, Moana, Moana, Moana. Finally, after how many getting lost? Getting lost. Moana me guys. After nilibot-libot. Dapat tayo 15 minutes before tamo dark. Take out sa MOA. So, amo ginibili na mo ang baggage. Ibili na naman mga gamit sa MOA guys kay kasi pag-order ka ng karton. So, mo to siya ang commute life here in Manila. So, kailangan marunong magbasa ng map. Tsaka maghintay ng bus. Tagal mo, Ano? interval ng bus. Kala naman, walang dadaan. Pero yung bus na sinakyan namin, bumalik na naman sa yung dun ka sa hinintayan namin kanina. Naglakad pa kami ng ilang minuto at saka malayo pa yung nilakad namin. Doon pa rin pala yung balik. Ano ba yun? Oo. At least naka 15,000 steps na kami ngayon. Maganda ka po kami guys. Bye bye. Hanap na kami ng Hi guys, it's so dark. Finally, I'm home. That's it for today's vlog guys. I hope you guys enjoy this video. Pasaylo ako sa kuang kanta-kanta kay Yabag kay ko. Pero it was so amazing. It's fire and wild. Hope to see SB19 again on their homecoming soon. Don't forget to hit like, subscribe, and share.